Yan yung ano, Terisla. Yan, napakakunat na. Naman no? That's not normal. Ult is ready. Let's make this quick. Ay heal para kay Terisla pare. Ally has been slain. Sige, sige. Initiate retreat. I only fight myself. No one else. Mega kill. Request backup. Damage ako pre, ayoko na mag-sustain. Pag nag-sustain ako, wala na akong damage yan sa mga yan. Kailangan ko ng damage. Request backup. Initiate retreat. May magda-damage ako. Hindi na ka pa eh, ha? Mol! Mga tukmol! Mga tukmol! Pre, Don't even try. Escape bala dyan sa side. mga. Your team destroyed the turret. Ult is not ready. Fast spell is ready. Pakulaw yung kalaban namin eh. Request backup. No one Initiate retreat. else. Wanna take a look inside? Ult is not ready. Don't even try. Initiate retreat. Nahuli ako ni ano, Terisla. Oh, Tartracho. it's not. Request backup. Huli lang ako konti. Ako yung ano, tatargetin ni Valentino eh. Pre, kahit Lolita, pre, bigyan mo, pre, promise. Patayin ko yan. Backup. Initiate retreat. Yan. Kahit Lolita, Ult is bigyan mo. ready. Has been slain. Imihasa yung tukmol na yan. Gather up the board. Request backup. Request backup. Your death is music to my ears. Request backup. Sige, basag. 5 seconds pa, maman. Basag pa yung trop. Let's make this quick. Has been slain. Oh, mag-dash ka. Initiate retreat. Initiate Yo! Pero my lord. Hindi matatapos yan. 10 seconds. 45 mo yung tower. Nice one. Very good. Huwag kang pa dead spray. Nice one. Kaso ubos sila par. Nice team. Very good team. Very good. I love it. Palag Tigreal. Gagawin ka ng laban. Maganda ang laban. Tigas na balita pa kahit kailan talaga. Wanna take a look inside? Kailan talaga siya para. Takbo! Trash talk! Trash talker! Ay grabe si Pio na trash talk! Trash talker! Greatest nada.
15 seconds. Oh, yeah. Has been slain. Ako, ate. Rampage. Double kill. Naman, dupes tayo. Triple kill. Maniac. Kaging sakit ni tropa! Tropa, sakit mo. Enemy. Ang sakit ni Gatot ka, tropa. Sakit naman ni Kenneth, par! Grabe man si Kenneth, oh! Grabe naman si Kenneth. Grabe si Kenneth, man. Ang uubos ba? Naka-sky piercer ka ba, tropa? Yo, what's up, paring Rusko Boy Ninyal? Gagi, sakit ni Gatot ka, pre! Sakit naman ni ano. Sakit naman ni Kenneth, par. Well played, Kenneth. Well played. Bakit ba? Tin-trash talk ba kayo ng ano, kalaban? Hindi ko napansin. Ano ba sabi ng kalaban kanina? Ano ba? Nanta-trash talk ba yun, ano? Nanta-trash talk ba yung kalaban? Hindi ko nabasa eh. Hindi ko nabasa. Martin D. Martin. Nice game, nice game. Magandang laban. What's up, Berdux and Dion? Lekir na tukad. Jake Doron, what's up? Inuubos ni Gatot. Kaya nga, no? Sakit ng Gatot, no? Naka-ano ba yan? Naka-sky piercer ka pa doon, ma'am? Patingin niya ka ng build mo. Naka-sky piercer? Hindi eh. Tumagal lang talaga siya sa Clash. Pare. Pa-sky piercer pa lang si tropa. Hindi pa niya nabubuo. Tumagal lang siya sa Clash, par. Kaya ano, na-wipe out niya. Very nice. Maganda pag may concentrated energy si Gatot ka. Kasi nga kahit pa paano bumabalik yung buhay. Vince Colejo Mohaimen Rascal. Magandang hapon dito. Tinrush talk ba kayo? Tinrush talk ba kayo ng kalaban kanina? Very good. Very good daw, idolo. Si idolo mo, very good. Very good si tropa. Si tropang patutoy. Tigil lang, tandal ka lang, huwag mong titigilan. Natitigilan talaga. Bida, panalo mo yan. Don't worry, my friend. We can do this. Please ban a hero. Banling. Is banning. Please pick a hero. Aurora. As fleeting as a snowflake. The enemy is Okay, Aurora. as timeless Luck. as a glacier's heart. Aurora luck. Hope will find a way, even when all is forlorn. I am more Please than pick a a hero. weapon. For honor!
Matulak yan, maman. Wait lang. The enemy. Damage pa rin tayo, guys. Damage pa rin ako. Damage. Putokan natin yung mga yan. I'm Yin, and I won't lose myself, no matter what! The ocean is not just our Your home, team is picking. it is who we are. Let's hear from the crowd. Make some noise for yours truly. Ready? Go! The enemy is picking. Gagi, kaso ano? May Atlas pa rin. Sige lang. Kahit may Atlas. Kahit may Atlas, sige lang. Sige. Kahit may Atlas. Sniper ready. Give me a target. Patambay kay Rael. Rael kay Rix. Magandang hapon, Rix. Okay lang kahit may Atlas. Iyaan mo na. Iyaan mo na, pare. Iyaan mo na. At papalag tayo. Kaso may Yin. Palag-palag na, no? Palag-palag na. Palag-palag na to. Ano, kailan ba yung ano? Hindi pamigay ang skin ngayon, ganun ba? Ano ba yung ano, tropang ano, pedida? What's up, Gino Marasigan? Welcome. Welcome, Norber. Norber, my friend. Welcome. Smash them. First item, BOD. Deployed. Parang ano yata, parang niloko natin yung sarili natin pag nag-BOD tayo. Dati yun, BOD first item. Kasi wala namang ibang item dati, par. Wala naman dating ibang item na pwede mong i-choice. Wala kang choice dati, di ba? Tsaka yung mga kalaban mo dati, mga Layla lang, mga Mia, mga ganun lang dati yung mga kalaban kasi mga Zilong. Ngayon, pre, iba na yung mga hero, pre. Hindi na pwedeng basta-basta na lang first item BOD. Di ba, par? Dati wala pang mga... Ano tawag dito? Ano yung item yun? Yung wala pa mga anti-heal dati, par. Mga armor na anti-heal, par. Wala pa, hindi pa uso dati yan, mga friend. Eh, iba na kasi mga ano eh. Walang pantaka syempre ha. Tokmol. Laban mo yan, Tokmol. Ha? Huwag mo eh. Naalala ko nga dati, wala pang anti-heal. Yung pinaka-ano na anti-heal lang dati, guys. Yung anti-heal lang dati na item, necklace lang yata, no? Tama ba ako? Necklace lang. Necklace lang yata dati yung anti-heal na item, guys. Wala pa dating armor na anti-heal. Necklace tapos yung wala pa nga dating si Halberg eh. Oh, wala pang si Halberg. Yung anti-heal lang dati na ano na item is yung ingredients ng ano. Ingredients na yung parang ano ba? Wala pang si Halberg dati, hindi pa nabubuo. Hindi pa na-invento yan. An enemy has been slain. Wait. Dita. Nasa turtle. Pa-vision niya. Don't even
Nandun sa red buff. Sa red buff, pre. Kaya ka ba to? With your corpse. Ano ba yan? Napaka-lag naman. Tingnan mo naman yung lag na yan, tropa. Anong klaseng lag yan? Ang baduy naman ang lag na yun. Pumipitik yung screen ko. Inutil. Inutil, pare. May lag na yun, pre. Let's make this quick. May lag ko. Ba't nagaganyan yung ping? Wanna take a look inside? Shoot! Bastos. You're dead. Ears. Ingat, ingat. Andyan siya. Si Julian. Don't even try. Lag, pre. Pag nag-prepare skill ako, naglalag. Bullet. Let's make this quick. Seriously? You're dead. Music to my ears. Okay, punta na. 8 seconds May ulti yan si Atlas par, meron yan. Side. Papasukin ako niyan, baka may flicker pa nga yan eh. Wait natin yung ano natin, XP. May flicker. Wanna take a look inside? Buti na lang na nahila niya ako. Mali yung hila ni ano at Atlas. Diyan ka nagkamali. Diyan ka nagkakamali. Hindi tumama yung skill ni ano eh. Hindi tumama yung skill ni Julian dahil yung ano, yung ulti ni Atlas mali yung ano niya. Kasalanan ni Atlas yun, pare. Isang pagkakamaling hindi na mababawi. Tokmal! Tokmal! Takbo, Tokmal! Tokmal! Uy! Tokmal! Tokmal! Ayan pa, Tokmal, oh, Tokmal. Namimiha sa akin, napatay mo lang ako ng isang beses eh. No one else. Kaso si Trophy. Ulti yan ah. Wanna take a look inside? Your team destroyed the turret. Don't even try. Eh, ulti. Ulti yan. Hindi na siya nagising pare. Very good combo by Pia. Very nice. Been slain. Initiate retreat. Greatest Sonata with your corpse. Siyempre. Tapang skill oh. Kaka-skill lang. Let's make this quick. Pwede ako mag ano, immortality. Don't even try. Mas sure po ako FF ng ano, Atlas eh. Ako FF niyan, sigurado yan. Pwede ako immortality agad. Been slain. Yan mamayan. Hindi mo ako sinama, trop. Uy! Pinapatay yung kampi ko. Patay ako, tropa. Lambot ko, pre. Ako yung target. Ako nga yung target, maman. Yode. Yode, maman. Yode. Ako, Julia. Psst, tingnan Julia pa eh. Wanna
Wanna take a look inside? Ako inabangan ni Julian. Di siya lumabas ng Clash Prime. Ako talaga inaabangan. Pushin ako dito ba? Yan sila par. Pag isa-snowballin na nila ako, so snowballin natin yung Granger. Ang lag pre oh. Ang lag pre, ang lag pre. Wala di ka makontrol masyado yung hero ko. Very nice. Our turret is under attack. Wala nang skill par ah. Normalin na lang yung pare. Ally has Pag bumitaw na ng skill, kahit normalin mo na lang. Sakto. I Aba. myself. No one. initiate retreat. Hindi niya. Wala siyang. Let's make it. Kamusta si Layla? Buhay pa ba? Ang item naman si Layla pre. End this man. Request backup. Launch attack. Oh, Immortality. great. Pwede mag-immortality. Request backup. Our turret has been destroyed. Has been slain. Request backup. Our turret has been destroyed. Ally has been slain. Initiate retreat. I am fighting myself. No one else. Request backup. Let's make it. Request Pwesto. ready. Mortality. Request destroy. Wala pang skill yan ha. Pasak talaga ako. Pag na-ultian talaga ako ni Atlas, patay talaga ako. Do anything. Magic yan pre, magic. Maniac. Magic! Yot. Well played. Yats! The enemy has slain Bugbog si Chopopoy. Siya pa rin Jesus de la Cruz. Magandang hapon, Jesus. Your death is music. Atlas talaga ako matatalo. Kailangan ko talaga muna mag-antay ka muna siya mag-ulti. Kaya pag na-set niya, no, ni Tigre, hindi mo na ako papakita, my friend. Wanna take a look Kuhin ko lang inside? muna to. Backup. Papakita sa Atlas. I will be the, ano, Don't even try. sweeper. Papain ko muna si Layla. Ayun o. Your death. Julian, andyan na. Papunta pa lang. Initiate retreat. Our turret has been That was the destroyed. greatest novel. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Please na magpasag par. Enemy our inhibitor turret is under attack. Hindi naman yun. Please na magpasag. Let's make this. Our turret is under attack. Down. Killing spree. Lag. Palagyan, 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 palagyan. Request backup. So, no one Mid lane, else. mid lane. Request backup. Wanna take a look inside?
this quick. Request backup. Wait muna. Atlas yung mapapanalo sa kanila, pre. Wala nang iba. Hindi yung Julian, ha. Atlas. Atlas yung bubuhat sa kanila, par. Ayaw ko muna magpakita, par. Ipapain ko muna to si Layla, par. Layla, ikaw muna ipain, pre. Wanna take a look inside? Your turret is under attack. Ayaw ko mauna. Gusto ko sanang pumitas, kaso oras na lumabas ako, habulin ni Atlas, par. 100%. Ayan na siya. I only fight myself. No. Basta na. Yats. Di kayo nagde-dep kasi, pre. Masyado kayong tumatagal dyan sa ano, sa bush. Patay itong Leslie. The greatest Nana. Behold my crescendo bullet. Kaya nagde-dep ng lanes nyo. Take a look inside. Papasok yung Atlas, pre, ha. Your deck. I Turret is under attack. Request backup. know Target niyan. else. Siya ipunahin. Don't even try. Crescendo bullets. Request backup. Request backup. Ulak nyo muna yung mga ano nyo, pre, mga base nyo, no? Parang hindi nagdidip na tower, eh. Tara, bigay vision, pre. Bigay dito. Yan, ganyan. Yan. Yan o. Yan o. Don't even Atlas, oh. try. Escape my sight. Wala na, di na makaka-ulti yan, pare. My crescendo bullets. Your kill. Launch attack. Killing spree. Mid. Attack. Ano natira? No Ano natira nila? else. So, walang kwenta yan. Walang kwenta yan, pare ko. Push lang, pre. Ang inventory, pre. Attack. Team destroyed. Minions. Walang minions, sayang namatay pa. Atlas, wala pang ulti yan, pare ko. Wala na, talo na ba, pare? Pasag! GG! Woo! Woo! Yawit. Victory. Nice, G! Magandang laban, tropa. Sumasabay-bay. Sa Min Shanta. Welcome, pare ko. Yung mga masarap na panalo ba? Ano kayong tipong may challenge yung panalo? Mahirap yung laban pero panalo gano'n. Kesa naman dun sa nanalo ka na walang challenge. Meron kasi mga panalo minsan na alam mo one-sided, parang boring. Yung mga ganong laban dapat yung may magandang laban. Yung masabi mo, uy, maganda yung laban. Well played. Isa pa, par. Yo, what's up, trapang Yaloy? Yaloy may idol. Buntiks na. Na-ax buntiks niya. Isa pa ba? Nagugutom ako eh. Kakain muna ako.
Last game na muna yan, guys. Thank you sa mga tumambay, no? Well played. Maganda yung laban na yun. Thank you sa game. Sa mga hindi nakasali today, okay lang yan. May bukas pa naman, okay? Kita-kits tayo tomorrow. Peace out muna, guys. See you tomorrow. Peace out muna. Thank you. Follow mo na yung page para makasali ka next time. I-share mo para makasali ka. Sayang naman kasi nabubunot ka sana kaso wala ka share. Kita-kits tayo tomorrow, guys. Peace out muna. Nice game.